Wait. Alam nyo ba na naharang kami ng mga pulis on one of our recent trips to Hong Kong? Sinearch lahat ng gamit namin and buti na lang, prepared kami. In this video, isi-share namin yan and iba pang mga bagay na dapat mong tandaan and iwasan kung ayaw mong mahasel sa Hong Kong. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh and we have been travel vlogging for the past 14 years. Along the way, gumagawa kami ng mga super informative videos tulad nito. So kung mahilig ka ring mag-travel, subscribe ka na to this channel, ring the bell beside it, and select all para lagi kang updated kapag may new videos tayo. Kung sa Facebook ka naman nanonood, don't forget to like and follow this page na rin. Wala namang trip na perfect. Kahit anong galing mong magplano, may mga bagay ka pa ring makakaligtaan or hindi mo alam, lalo na kung first time mo. And isa sa mga karaniwang first-time destinations para sa mga Pinoy ay ang Hong Kong. Sa totoo lang, hindi naman mahirap i-explore ang Hong Kong. Pero syempre, may mga bagay pa rin kailangang alam mo before you go. Ngayon pa lang, i-warn na kita, mahal sa Hong Kong. It's often included sa mga listahan ng mga most expensive cities in the world. Kahit ako, medyo nagulantang din dito. Before the pandemic kasi, ilang beses na akong nakapag-Hong Kong and hindi naman ito ganun kamahal sa pagkakaalala ko. Tapos nitong huling mga balik ko sa HK, grabe, ang laki na ng mga tinaas ng mga presyo, lalo na ng mga hotels and even yung mga restaurant prices. To give you an idea, para mas madali tayong makapag-compare, punta tayo sa McDo. And let's do the Big Mac test. A solo Big Mac here costs 28 Hong Kong dollars. A la carte yan ha, walang drinks or fries. Yung meal version ay nasa 46 dollars or 340 pesos. Yung 2-piece chicken nila with fries and drink naman ay nasa 51.50 Hong Kong dollars or 379 pesos. So convenience stores, para lang ma-compare mo, ganito yung presyuhan. Yung soft drink na nasa bottle na 550 ml, nasa $10.50 or 78 pesos. Tapos kung nasa can naman, around 63 pesos. And yung bottled water, well, depende yon sa brand. Pero usually nasa 9 to 10 Hong Kong dollars yan or 66 to 74 pesos. Maliit na bottled water lang yan ha, 74 pesos na. Sa mga kilalang hotels naman sa city center, mahina ang 5,000 pesos per night. May mahanap ka na mas mura, mga around 3,000, pero usually ay hindi ganun ka-ideal yung location, kaya siya mura. Ang Disneyland entrance fee nasa 4,250 to 6,066 pesos ang presyo per person. Depende yun sa araw, kasi kunyari, pag weekend, mas mahal. Pag weekday, mas mura ng konti. Yan yung basic ticket ha, wala pang mga add-on yan, like yung early access or kung ano man, mga free food, ganyan. Ano lang yun, ticket lang talaga. Marami namang paraan para makatipid and gagawa rin kami ng video featuring mga tipid tips soon. Medyo complicated ang geography ng Hong Kong. Hindi kasi ito isang tipak lang ng lupa tapos andun na lahat. Most of the key attractions ay magkakalayo. And ang iba pa nga ay nasa ibang islands. Yes, bukod sa Kowloon na nasa mainland, may mga outlying islands din ang Hong Kong. In fact, ang city center nito ay nasa hiwalay na island. Ito ang central area and andito ang Victoria Peak. Ito naman ang Tsim Sha Tsui kung saan nagsistay ang mga budget travelers. And dito naman yung Lantau Island. Makikita mo dito yung Disneyland, Ngong Ping Cable Car, and Big Buddha. Yung airport, nasa dulo pa. 'Di ba? Layo-layo talaga sila. So, depende sa itinerary mo, pumili ka ng hotel na nandun sa area that makes the most sense. Meron kaming separate video na dinedetalye ang bawat area na yan. So, if hindi nyo pa napapanood yon, hanapin nyo lang yon after panoorin yung video na to. But in a nutshell, ganito siya. If ang itinerary mo ay mostly Disneyland, Ngong Ping Cable Car, Big Buddha, and magde-day trip ka rin sa Macau, it's best to stay sa Tung Chung area or sa Hong Kong Sky City, which are located here and here. These two will give you easy access to said attractions. Most major hotels dyan also provide free shuttle service to the airport and to the MTR station. Kung sa city center ka magstay,
magpapabalik-balik ka, sayang ang oras and pera. Mahal pa naman yung pamasahe sa Hong Kong. Kung mahilig kang mag-shopping and mag-night market, stay in Mongkok. Kung foodie ka and gusto mong mag-try ng masasarap and relatively affordable na restaurants, consider Central and Sheungwan districts. Kung limited ang panggastos and most places na gusto mong bisitahin ay nasa Kowloon, okay din namang magstay sa Tsim Sha Tsui. Basta ang point is, piliin mo ang area na swak sa itinerary and budget mo. By the way, if you're looking for hotels in Hong Kong, you can get up to 280 pesos off if you book with Klook and use our promo code, The Poor Traveler. Kahit wala ka pang balak mag-travel now, you can already redeem this promo code ngayon pa lang para nakasave na sa account mo and hindi mo na makalimutan. We'll also add the links to the description of this video and sa pinned comment na rin para hindi ka na mahirapang maghanap. When you book using this link or kapag ginamit mo yung promo code namin, you also help us get credit na nakakatulong para makagawa kami ng more videos tulad nito. Hong Kong's most urbanized area has two faces, ang Kowloon Peninsula and Central sa Hong Kong Island. And sa parehong areas, space is scarce, kaya wag mag-expect na malapad yung room mo. Most rooms ay cramped and wala masyadong extra space. Some hotels work around it through clever design, but generally masikip talaga. Lalong-lalo na if magsistay ka sa mga guest houses dito sa Mirador Mansions or Chungking Mansion. Madalas, wala pang ang mapaglagyan ng maleta ng maayos. So take note of that kapag nagpapak ka. Mas maganda kung konti lang talaga yung dala mo or mas maliit yung maleta. If space is important sa'yo, explore other districts. As you go further away from the city center, mas nagiging generous sa space yung mga establishments. For example, sa Central, maliliit yung rooms. Pero sa katabing lugar like Sheungwan and even sa Causeway Bay, mas mura and mas malalaki na yung mga rooms nila. While Tsim Sha Tsui and Mongkok are generally flat, itong Central ay medyo hilly. Actually, hindi nga medyo May parts na talagang taas-baba. I mean, there's a reason why it is home to the longest outdoor covered escalator in the world. And ito yon. Yan yung Central Mid-Level Escalators. Pero sa maraming areas, wala namang escalators. Ang meron ay uphill walk and minsan, maraming stairs. So, bakit ito nagmamatter? Bakit ko to sinishare sa inyo? Kasi if you're traveling with seniors or those with mobility issues and mabilis sumakit ang tuhod, walking around Central can be a bit extra. Perfect example niyan ay yung walk from Central Station to yung peak tram na jump-off point to Victoria Peak. And even kami nga ni Vince na physically fit naman kami, hinihingal din pag naglalakad dito sa may part na to ng Central. So, may mga instances na kahit feeling nyo malapit, consider taking public transportation. Lalo na kung may mga kasama nga kayo na hindi naman kayang maglakad ng paakyat ng matagal. May mga ibang travelers na iniiwan nila ang passport nila sa hotel kasi raw baka mawala or mabasa pag umulan. Pero in most countries, it's often best practice na dalhin ang passport kapag lumalabas ka ng hotel. And it's especially true dito sa Hong Kong. Dito kasi sa HK, uso ang stop and search kung saan a group of police officers can approach you and ask for proper identification. For foreigners, passport yung identification na yan. According sa official Hong Kong Police website, ayan, papakita ko sa inyo, in accordance with Section 17C, a police officer has power to inspect the proof of identity of any person. Any person who fails to produce this for inspection as required by the law will commit an offense. And hindi ito sabi-sabi lang ha, we have witnessed it one time. Habang naglalakad kami sa Central, we saw a group of police officers approaching and then searching someone. Yung talagang thorough na search, yung kinakapkapan din, ganon. And then, it also happened to us. Nasa Tung Chung Station kami nun, papauwi from Disneyland, nang nilapitan kami ng 4 na police and hinanap yung passport namin. Yung isa, ine-enter yung info sa isang device. Yung dalawa naman, sinesearch talaga lahat ng sulok ng bag na dala namin.
And yung isa pang natitira, tuloy-tuloy yung tanong like anong ginagawa namin sa area, taga saan kami papunta, saan kami galing, ganon. Actually, yung isa sa kanila, medyo mabait naman, very polite and almost apologetic, especially when it became crystal clear na turista lang talaga kami. Ewan ko rin bakit kami in-inspect. Siguro haggard na yung itsura namin, tapos summer pa, so lapot na lapot kami sa pawis. And mukha siguro kaming hindi gagawa ng maganda. Buti na lang talaga, dala namin yung passport namin kasi kung hindi, baka lalong makadagdag sa duda and dalhin pa kami sa presinto. Malay natin, di ba? Pero ang bottom line, dalhin nyo na lang ang passport kapag lumalabas kasi yun naman yung required na gawin dito sa Hong Kong. Invest na lang kayo sa waterproof na lalagyan para kahit umulan, di kayo magwo-worry na mababasa. Hong Kong is one of those destinations na yung mga key attractions ay heavily dependent sa weather. I mean, most places naman ay ganon but super evident ito sa Hong Kong talaga. For example, Victoria Peak. Magbabayad ka para sumakay sa peak tram paakyat sa tuktok. For what? For the view. And maganda naman talaga yung view dito on a clear day. Pero may mga days na foggy and wala kang makikita kundi isang malaking puting wala. Like this. So, itong footage na nakikita nyo, ito yung huling visit namin nitong late February na, pa-March na talaga. May iba namang pwedeng gawin dito, pero if view ang habol mo, you'll be disappointed pag wala kang makita, di ba? I-compare nyo naman dito sa footage namin last year. Ito naman, September. So, di ba? Malaki yung kaibahan. Kaya importante na chine-check nyo yung weather and flexible talaga yung itinerary nyo. Para kapag nakita nyo na ay medyo foggy yung araw na dapat pupunta kayo sa Victoria Peak, pwede nyong i-move. Pwede kayong mag-adjust. Another example, Disneyland. Na-visit ko na ito on 4 separate occasions under different skies. Sunny, cloudy, rainy, and obviously, ang laki ng difference sa experience kapag inulan ka sa Disneyland. You can still have loads of fun, pero ibang-iba. Ang point na gusto kong tumbukin dito, if we want to make the most out of our trips, dapat flexible ang itinerary natin and kaya nating i-adjust in case may mga ganitong ganap. Hong Kong is increasingly becoming cashless. In fact, the single most useful thing for me kapag nagtra-travel sa Hong Kong ay ang Octopus Card. Nagagamit kasi ito sa MTR trains, sa bus, sa convenience stores, and even sa ibang establishments conveniently. Actually, may mobile version naman na ito. Download mo lang yung app, pero mas okay pa rin yung physical card kasi hindi ito nalolobat, di tulad ng cellphone. Itong Octopus Card, para sa akin, must have sa Hong Kong talaga. Pero you still need to bring cash. Marami pa rin kasing mga establishments like yung mga smaller shops na cash basis only. And syempre, like most electronic items, minsan hindi may iwasan na magloko yung card. So, sa mga ganong pagkakataon, maganda na may backup kang cash. Also, if maubos ang laman ng Octopus Card mo, sa experience ko maraming stores ang cash lang ang tinatanggap kung maglo-load ka or magta-top up ka. Ayun, ito na lang muna sa batch na to. Actually, marami pa akong gustong i-share na mistakes na ang iba naranasan ko talaga, pero dahil medyo mahaba na tong video na to, for next time na lang. Kung meron din kayong gustong idagdag, ano ba yung mga mistakes na naranasan nyo nung nag-Hong Kong kayo or meron kayong mga tanong, i-share nyo lang sa comment section below para maisama na rin natin sa next list of mistakes. Speaking of comment section, ito yung ating comments of the week. Ang first comment of the week natin ay galing kay Ice Creamer na pinost niya sa Where to Stay in Hong Kong video natin. Sabi niya, excellent presentation. I've stayed in all the areas you mentioned. My favorites are Tung Chung and Causeway Bay. But whichever part of the city one decides to stay in, first-time and return visitors will have a blast in this city. It is my most favorite city in Asia and never ceases to disappoint. Related din dyan ang comment ni @AnAguilar8942 sa same video, where we discussed why Tung Chung is a great place if Disneyland and Ngong Ting Cable Car ang main item sa itinerary mo. Sabi niya, yes, you are right. It depends on your itinerary. We are booked at Marriott Hotel Sky City because we have an infant, 2 toddlers, and a senior citizen,
and our main itinerary is Disneyland. Thank you for the comments, Ice Creamer and Ann Aguilar, 8942. Since na-mention na rin lang ang Marriott Hotel Sky City, isa rin yan sa mga na-try namin na hotel recently and okay na okay siya for us. Una, kasi nga nasa Sky City, malapit lang siya sa airport. Malapit lang din sa Ngongping 360 Cable Car, Disneyland, and Port Bridge papuntang Macau. May free shuttle din to and from the airport and MTR station. And hindi siya kasing mahal kapag i-compute. Most hotels kasi sa city center ay at least 5 to 6,000 pesos and good for 2 lang and cramped talaga. Pero itong Marriott Sky City, we paid 10,000 pesos per night pero good for 4 persons naman. So nasa 2,500 lang din siya per night, per person. With buffet breakfast pa yan ha, for 2. So sulit na talaga. If you also want to book this hotel or any other hotels Hong Kong and pati na rin yung Octopus card kung gusto nyo makakuha niyan, you can get up to 5% off if you use our promo code ThePoorTraveler. And again, you can actually redeem and save our promo code sa account mo kahit hindi ka pa magbo-book now. Basta i-save mo lang siya and i-apply later. This way, hindi mo yan makakalimutan. Ilalagay namin ang link sa lahat ng hotels na na-try namin sa Hong Kong sa description ng video na to and sa pinned comment na rin para mas madali mong mahanap. We'll be making more Hong Kong videos soon, so kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin, we will greatly appreciate it if magsusubscribe ka rin and ring the bell beside it and choose all para notified ka kapag may new videos tayo. If sa FB ka naman nanonood, don't forget to like and follow this page na rin. You can also follow us on Instagram, X, formerly Twitter, and TikTok. If gusto nyong makinig sa mga behind-the-scenes kwentuhan namin about travel, you can also follow The Poor Traveler on Spotify and Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!